viewers. Kuya Ruel! Hello, Kuya Ruel. Yes! Yan ang butang. Hello. Amoy. Review sila. Amoy. Kuya Hok. Hello, Kuya Hok. Kuya Tan. Sisiran kali. Ano yan ang overtime na live ba? Habang nagbabantay para di antukin, may makausap man lang. May mga bumibili pa, dami pang nagsasayawan.
sabi ni Kuya Boy. Hello po. Kailan biyahe niyo? Bukas po. Bukas po Kuya Bern. Bukas po. Hapon. Salamat po. Pasensya na po. Nawawalan na ako ng energy. Ilang days. Kaninang nung fiesta kahapon. Nagsarado ako ng tindahan kanina lang alas 6. Ilang kasali. Parang ganun din po yung gagawin namin yung mga ginawa namin nung nakaraan. Sa 1 po kasi yung yung check-up ko. Bukas po biyahe kami, 30. Pipila po kami ng umaga kasi post-operation naman po 11 ng morning kami. Siguro babiyahe kami na sa 6. Pag natapos po yung check-up Hindi nung ako. Nagsabihay bukas. Salamat po. pag natapos po yung check-up nung 1, may naman po yan kung kailan din ulit yung follow-up. Paghapon po, biyahe na naman po kami. Katulad po nung dati kasi yung bata po yung dalawa, ipapaalaga lang po namin sa kanila. Kaya kailangan makauwi din agad. Tapos, tatanong na namin kung kailan yung opera sa tinga niya. Malalaman namin kung balik doon. Kung kailan opera ng tinga. Para yung... Kasi, kung sabi nila na operahan na, para yung pera na galing sa challenge, may kumbaga mabudget. Salamat po. Nag-send ako kami. Salamat po Kuya Boy. Kuya Bern, thank you so much Salamat. po. Pasensya na po, medyo hindi ko na masyadong nagaba. Sige po Kuya Boy. Nagkaano na yung eyes Thank you. natin. Malaking tulong po yun. Thank you talaga so much po. Salamat po. Thank you po. Meron ba naman sumasayaw? Dami pang tao. Kanina, nagsarado kami, alas 6. Kaninang alas 6 na nagsarado. Magdamag kami bukas, alas 6. Nagising ako mga 10. Nagbukas ulit ako. Nagbukas ulit ako ng tindahan. Hindi ko lang alam kung anong oras ngayon. Hello? Ako na. Pero, 5 viewers, shoutout. Wala pa nila Kuya Benji busy ata. Si Ate Cherry. Mama Maria J, shoutout. Kuya Robin. Kumusta daw birthday ng Ayun, nagtinda sila ng balot. parang nag-ano po kasi kaming magsalo-salo na lang po pagbalik po Balik namin. na lang. Pero, binigyan ko na lang si Papa ng pera. Pakimkim. Pakikim. Ayaw nga tanggapin eh. Ang pa-birthday ko sa'yo yan. Magsalo-salo na lang po siguro kami pagbalik. Ayaw tanggapin kasi panggastos daw namin. Hope you was alone.
buti na lang. Kasi dapat yung ticket nito ni Ami dapat pang 7. Buti na lang, pinayagan kami. Kaya ulo na lang. At kumita rin din na tindahan kahit paano. Bukas, asagasuhin ko yung tindahan, dapat maibalik ko yung mga iba dito. So, kaya pag di kaya ng oras, pag uwi na lang siguro namin magsasaulang ng mga angkat. Pero yung pira, yung tindagan yung inangkat ko, nagbigay na ako doon ng 45. May kulang pa ako ng kanilang 30. Ay, kasi walang sayawan namin. Lagi naman. Thank you sa lahat. 2, 3. Dito yung mga oldies. Ay, yung okasyon ngayon para sa mga matatanda. Ito rin meses. Reviewers, hello. Comment po kayo, pintuan para sa antok. Sarap na lang matulog. Yung mga grande ubos. Yung tinda kong grande ubos. Alangan sa mata yung dalawa na unang opo. Pero tsaga-tsaga lang. Ganun talaga para yun nga sinasabi ko na hindi ako nakakapag-upload. Wala akong kita sa YouTube. Pero may kita naman din sa tindahan. Kasi ito yung pagkakataon namin kumita. Isang beses lang to sa isang taon na maganda yung kitaan ng tindahan. At pagkatapos nito, back to normal na naman, kikita na naman ng 1,000 sa isang araw, pinta. Pag ganito kasi, tulad kagabi, nakabinta kami ng halagang 15K kagabi. Pagdamag yun. Ngayon nasa 10 yung binta ngayon. Kaya malakas yung bintahan. Kaya lang, tiyagaan. Talagang puyat. Mababawi naman to yung tulog pagtapos na yung okasyon.
Kasi busy nila ng tindahan. Siguro bukas mag-edit ako. Saka maingay. Hindi ko marinig yung ini-edit ko. Ganun talaga ito. Tulog niya. Opo, sa biyahe. Tulog sa biyahe. Saka kayang-kaya pa. Kayang-kaya pa sa edad. Di ba pwedeng matulog kasi yung mga bote nung mga bote nung beer, iipunin ko pa eh. Mga nandyan pa. Kasi pag di ko yun kinuha, may ibang kukuha nun na mga kitinda rin dito. Malulugi ako. Kasi yung deposito ng isang case na Arigos o Grande, 130. Kaya kailangan kong kunin yun bago matulog. Kasi may mga nangunguha ng mga bote. May mga sumasayaw pa, pakita ko sa inyo yung mga sumasayaw. May mga sumasayaw pa. Oras dito ay 1:30. No. Sigurado, umaga na naman yan. Nawala yung mga case namin.
kami binabalik. Sa resort. Okay lang eh. Ini-inventory ko kasi yung ano, yung mga case ng grande. Kasi nawawala yung iba. Kailangan ko pa yun bago matulog, dapat maipon ko siya. Pero yung iba may mga deposito naman. Dami kaya ata bisita kahapon. Pamuli ko lang ko yung buhay ko. Ba't ano kasyon? Thanksgiving daw natin, sir. Ah. We don't Ano? Ito kumakain nito, ito si Ate Cherry. Yung mga ano? Bulang. Gagapin mo muna nila, anapin mo muna yung mga puti. Sige na nga yung lechon na lang. Puro ham lang at lasagna. Wow. Sarap ng lasagna. Medyo malamig na dito. At saka walang kamatayang sopas. Sarap yung sopas sa atin, check yung sabaw lang. Sabaw. Sarap daw, sabi ni yung likod mo, abi, huwag kang magpalapit. Amihan na po kasi pag-amihan, dito na sa harap ng tindahan. Dito sa iyo. Ate Kristen, hello, magandang gabi po. Dito sa labas malamig, pero pagpasok namin ng bahay, mainit. Oo nga, Kuya Pearl, sarap kumain. Crystal, hello daw po, sabi ni Ate Cherry. Alam, may lahi siyang manluluto. Lagot ka, lagot ka. Ma'am Crystal, hello. Hello po. Busy si Ate Cherry ng mga nakaraang araw. Oo. Okay lang Ate Cherry. Hindi ko pa nga Ate Cherry na-upload eh. May mga i-editin ako kasi di ko na i-edit. Gawa ng busy dito. Tapos pag natapos naman yung tinda, wala talagang time sa upload. Tulog. Tulog talaga. Pagkagising, ayos nila tindahan, wala. Ngayon naman, di maka-edit, maingay. Kaya live lang. Siguro bukas, mag-edit ako para may upload ako. Yung i-upload ko, yung kaganapan pa rin ng fiesta na may pinuntahan kami
Tapos yung pag-asikaso namin nung kasal ng pinsan nito. Magdamag yung lutuan. Yung niluto naming baboy ay nasa 500 plus kilos na baboy. Niluto namin magdamag. Yung igado, isang malaking kawa, dalawang talyasi, planggana. Dalawang planggana. Tapos kaldereta, minudo. Dami. Siyempre ka ang trabaho daw natin, Cheng. Ano na? May pa-work kasi may edad na. Bata pa yan natin, Cheng. Oh, ganun talaga. Ano ka? Ano yung tawag mo? Pamassage. Mamasage. Body massage. Opo, dami talaga. Dami niluto. I know the feeling. Magdamag. Magdamag. Pero may mga katulong naman. Kasal po kasi Ate Cheng. Kasal, ang pinsan nito. Kasalang probinsya talaga. Isang barangay ang pakakainin mo eh. Basta nakauwi ako dito sa bahay, natulog ako. Alas 7, alas 6, mag alas 7. Nakatulog ako. Ako yung pinaano nila, pinapakala nung kantin. Ako yung nanigpa. Lagay ng mga pampalasa. Very good Ate Cheng. Kailangan talaga ng massage. Kami kasi Ate Cheng hilot. Yung hilot talaga dito. Mga ano? Kami tipid lang, minsan ako na lang nagihilot eh. Bili ng antikasin po eh. Mga lamig-lamig lang sa likod. Kahit konti. Pagkatapos ng fiesta, yun ang rest day namin sa Maynila. Hindi pa tayo makarest doon. Pagbalik pa. So, Kaso may Tapos, isip eh. pag uwi dito, kasi kasuhin ko muna yung mga inano kong mga paninda, tapos babalik na muna ako dun sa babahay. Pag kaya niya. Pag di niya kaya, pag pinayagan niya ako na mag-vlog muna, pupunta ako doon. Pero pag di niya kaya, dito pa rin ako. Kaya nga yung Christmas party ng Team Paway, itali ang mga kasama. Yung mga kasama ng Christmas party. Wala si Kuya Benji ah. Kuya Jaime. Kagabi naka-tune-in din sila, Kuya Jaime at saka itong Julius. Kaso, humihina yung signal. Wala kalimutan ko bigyan. Ako nakalimutan. Bawi ka na lang, hindi sa nakita ng signal. Opo, babawi tayo. Ito talaga yung hinahabol kasi po namin mag-fiesta kasi bibihira talaga mag-fiesta. Once a year. Once a year lang. Once a year. Yun nga, medyo mahina ang bentahan ngayon. Tulad dati. Hindi talaga, bibihira talaga. Minsan swerte talaga yung bihira. Mahina. Ako Ate Cheng, masarap talaga yung ano niya. May pabuya daw sa lahat ng airport. Yung makapag-relax talaga yun yung ano. Pabuya. Siguro pagbalik din na nung pampahilot kami. Kasi nung nakaraan pa ako nag-request ng hilot talaga. I don't know that feeling. Meron pambili ng food for Thanksgiving. Grabe kasi yung puyat namin, halos sunod-sunod. Nung pagpurol nung tito niya, tapos pagkalibing yung sa pista naman, tapos ito na, paninda, tapos biyahe na naman. Grabe. Ang sobrang sunod-sunod kasi yung puyat kasi nakikilabay lang ako doon. Maglalakay ako ng alauna, alas 12. Hindi ako pupunta ng umaga.
Kaya mo. Ano? Wala. Siya talaga. Parang ako kung mag-isip na technology. Mga isapin ko lang. Hindi nakahegas kami sa Quezon. At ano po, Ate Cherry, ano lang, nagsasariling gupit lang ako eh. Hindi ako nagpapagupit. Magpapagupit na sana ako. Ate Cherry, magpapagupit sana ako, nga sabi niya. May, usap, may ano siya eh, may balak sa buhok ko eh. Papakulot niya raw, kulot. Ipakulot yung buhok ko. Pakulat kasi dito 250. Oo. Opo. Lagi naman, pag ano, basta ngayon lang naman to. Pag tapos na yung okasyon, magtunormal naman. Bawi na lang. Kasi ito po, Ate Cherry, kasi ano eh, ngayon lang talaga sobrang lakas ng tindahan. Pagkatapos dito gupit 50. Marias, Hindi, 50. 50 times ano yan. $50. Mahal. Sabi ko magpapagupit na ako. Sabi niya, itry ko daw na magpakulot. Tapos papakulayan. Ako kasi Ate Cherry, ako lang nagugupit ng buhok ko. Sobrang nipis niya kasi. 6 viewers sa low, 7 viewers sa low mo. Sobrang nipis lang ng buhok ko, Ate Cherry. Oh. Ganyan lang, ito lang. Ito na lahat ng buhok ko. Hindi lang, ganyan lang. Mahal talaga. Ang gagawin ng babae. Kaya sinasarili ko na lang yan. Inaano ko yan, Ate Cherry. Tinatalian ko. Huwag kulay, parang magdawag kulay. Publish ba, Kuya Ho? Ay, Kuya ano? Kuya Bern. Kaya pinapalan na sa buhok ko eh. Pero hindi ko pa na-try na magkulot eh. Hindi pa kasi yung pwede. Oo. Nung nakaraan nga, gusto ko magpakalbo. Magka-opera sa akin. Gusto ko magpakalbo talaga ng buhok. Na sobrang nipis ng buhok ko eh. Ganyan. Naglalagas talaga ng buhok. Sobrang nipis ko. Ayaw niya. Ay, Kuya Benji, hello. Hey, Benji! Ayan, naiipon na sila. Kuya Jagger, shout out, Kuya Jagger. Parang ano ba yun, Ate Cherry, collagen ba yun? Collagen ata yun. Ay, pang-mix din naman ata yun. Yun, no, kanina ka pa. Yan, dahil ni Kitty. Wala, di lumabas si Kitty. Puyat yun. Kanina umaga na natapos sumayaw eh. Alas 6. Wala lang kami ano kasi talagang ano, sinodong todo ng mga pinsan ko yung sayawan kanina. Ganon din yata sa atin siya. Kuya Benji, kamusta sabi ni Ate Tia? Kuya Benji, kumusta? Hindi ko na
pa yan ni Ami. Say hi sa... Hi na sabi ah. Hi na. Pinsan ni Ami. Hi, pinsan ko. Hi, Christian. Pinsan pa yan ni Ami. Ayaw ko, nag-give up na ako. Ito lang ako, kaso Ano? Ay, marunong ka ako sa berak. Wala ko Manila. I miss beauty. Maganda ka. Parang ulit ka. Ay daw miss beauty, sabi natin siya. Sabi naman kailan maganda. Nakunin na ako yan. Pinsan niya yan, pinsan. First cousin. Pinsan ni Ami yan. Anak din ng anak ng kapatid ni Papa. Magkapatid silang dalawa. Doon dito nag-aaral sa sa Santa Mesa. Sige po. Ma, patanong daw ka doktor. Kung anong magandang vitamins. Sige po, magtatanong kami. Try po namin. Magtatanong kami natin, Kelly. Yung naka-red beauty. Kanyang magbubuy. Hello. Let viewers. Baka marami kang pinupot. Paisip pa. Yung naka-red beauty. Kuya Benji, ikaw din ay mistiso. Si Ami lang medyo biyado. Joke lang Ami. Si Ami lang medyo biyado. Grabe ka talaga sa akin, Kuya Benja. Yung panahon ko, kung alam mo lang, sarap. Yung panahon ko lang, Kuya Benji. Grabe. Matanda na ako, Kuya Benji. Ano to? First year college. Dito sa Maynila. Kuya Jagger, hello! Ay, si Kuya Jagger, hello. Magandang evening. Di ba nabablog na rin yun eh? Oh, na-vlog ko na to. Ito si Miss Melty. Nablog na rin din yung Na-vlog na to sinahatid ni yan, no? Kuya Nuli. Di ba yung hinahatid ko din yan na nag-immersion sa bako? Dalawa sila, yung magka-birthday. Oo, Benji, nung panahon na malusog pa. Grabe kayo sa akin. Kuya Jag, happy Thanksgiving po, sabi ni Ate Ted. Pakita daw kay Kuya Jagger. Ayan na lang, ganyan na lang. Teka daw kay. Over naman sa make-up kaya. Ano make-up? Ano make-up? Pag sa arayo kaya. Pag sa arayo, makano kaya? Kapag makapal yung make-up.
you Kuya Jagger. Ano to, kasabay ni Bayaw na umuwi. Galing Maynila, doon siya nag-aaral ng college. Tapos sa 1, balik na siya doon ulit. Umuwi lang dahil nag-turnover sa Miss Intram. Miss Intram sa school nila. Nag-turnover siya ng Miss Intram ng Corona. Saka na rin yung fiesta dito. Ang ganda. Sabi ni Kevin. Sa Manila nag-aaral. Sampalok. Sa Iris University. Sampalok nagtaan. Sa Iris po, sa Iris. Office ad, yung ginawa niyang course. Salamat Kuya Jagger. Ay, si Kuya Thank you Kuya Jagger. Yan yung papa niya kalaba. Napunit Libianan. Thank you Kuya Jagger, thank you. Si ano naman, si Kitty, ano yun, graduate yun ng tourism. Sobrang yun. Tawag yun sila kagabi. Party-party. Nagwalwal na lang. Parang malapot na yung mata ko. Nakuya. Nakalimutan niya nga ang bagong mundura ko. Pinapakakit pa. Thank you Kuya Jagger, sabi ni Ate Jeng. Yung panahong malusog pa. Thank you sa inyong lahat. Grabe talaga si Kuya Bert sa akin. Awig din ni Kitty. Opo. Magkakawig dyan sila. TY, sabi ni Kuya Boy. Din viewers, Dimple daw magsayaw kay Sampul. So nakita, ay hindi kasi tayo, dapat pala nag-live tayo kaninang madaling araw para nakita yung mga sayawan pag madaling araw. Pasikat na yung araw, nagsasayawan pa. Makita nyo na kaya pick nyo dati. Wag na Kuya Bern, malusog pa talaga ako doon Kuya Bern. Bawal pa Kuya Jagger magsayaw. Yun kasi yung paniniwala dito sa probinsya namin pag bagong mamatayan pa lang bawal yung magsayaw-sayaw. Yun yung Mga after, Ano lang yan dito? after 40 days. kumbaga sayaw dito lang, indak-indak lang dito sa tindahan. Hindi ka pwede makita nagkikisayawan. Huwag lang yung parang nag-i-enjoy. Di man lang ako nakaano sa live ni Kuya Noli. Di man lang ako naka-attend kahit isa. Patapos na yung challenge ni Kuya Noli. Di man lang ako naka-attend ng kahit isang live. Ganyan lang kami dito habang nakikinig sa tugtugan. Ganyan-ganyan lang. Awig din si Ami ng dalaga pa. Yan nga daw yung kamukha ko ng dalaga pa ako. Oo nga, yan yung kamukha niya. Yan yung kamukha ni Ami. Yung dalaga pa. Naka-makeup kasi. Pag walang makeup, maganda yan. Kapal kasi ng make-up.
Jagger. I know the feeling. Ano? May mga bumibili pa. Kaya kamimi na lang ako eh. Project I know the feeling. Ay. Bakit? Tingnan ko nga kung madami pa rin sumasayaw. Ano nga? Gusto nyo makita yung mga sumasayaw? Panlikod na lang. Konti na lang. Gusto nyo makita yung ano, sumasayaw? Kanina talaga umaga talaga. Kanina. Ano Mahina lang, kasi yung signal. sumikat na yung araw, sumasayaw pa din. Nakiusap na rin, nakiusap na lang yung DJ. Bukas naman daw. Nakiusap yung DJ. Pasensya na po, pero kailangan na po namin Ikaw gusto na rin makita. Kasi ganito lang tayo. Ikaw gusto. Sasayawan mo. Batabi ako makalaki. Grabe talaga lang. So, suporta kay Kuya Noli. Pero sa amin, sa Team Paway, grabe. Napakasulit. Yes, Kuya Jack, ito lang hinihintay ko lagi. Sabi ka, Teacher. Salamat po, Teacher. Salamat po sa inyo. Thank you po. Minsan kasi walang signal, kaya nagtatry kami nito na mag-live. Maputol-putol. Buti nga ngayon, mayroon. Panggalyan na lang kaya ko. Hindi, grabe naman yung ano mo, yung supunta mo kay Jagger. Grabe. Grabe yun. Nung naka-challenge nga ako, grabe. Talaga, Doon tayo Nandun yung ano. nagkakilala. grabe. Ay, si Kuya. Sila Kuya Jojo, Hindi, Kuya nakilala Jagger, natin sila eh. Ate Cherry, Awig ni Rose. Kuya Benji. Angelic. Kuya Born, Nanibago nga ako Kuya Benji sila, kasi sabi ko sa sila kanya, Kuya Amy. mas maganda siyang walang makeup Lahat. eh. Ha? Nanibago ko, sabi ko mas maganda walang makeup. Oo. Ay, si Kuya Manuel. Anak ko Alam din. pandisan lang. Ayun na, kapatid niya pa yun. Oh. Pero yan o, hello. Pinsan yan ni Ami, pinsan, Kuya Rowel. 11 viewers. Yan pa isa na ako. Dami ni Kuya Boy. Pero mamaya-maya pupunta yun dito si Kitty. Pag nandito, pagka alam niya ka dito, ako pala yung pupunta yan dito eh. Yung lalabas, tulog yun. Kasi pagod. Lalabas yun kasi Magkasal. maraming tulog. Magkakati yun. Ay, Thank you, Ate Ate Cherry. Cherry. Thank you. so much. Thank you, Ate Cherry. At magkakatok na, makakadagdag yan. Malapit na katok, uno. Uno yung katok. Mukhang na po. Ako nakapaglinis na kayo ha.
pwede akong magbabahay pero kailangan ngayon. Wala kaming update po. Pasensya na po. May stories pa. Sabi ni Kuya Jagger. Kuya Jag, dumating na. Oh. Dumating na po. Bills ko. Nakuha si Jeng. Na-tenancy ako. Kala ko binayaran mo bills ko. Sige pa, may hawakan mo. Baka sakali magkahawig na kayo. Si Kuya Benji, tinatawag mo kung pakita mo lang yung mga picture ko nung kabataan ko, Kuya Benji talaga. Parang gusto ko na nga ilabas, Kuya Benji eh. Kuya Jen, sa bahay ka, pwede ako magrenta ng space. Parang gusto ko na ilabas yung picture ko nung ano. Diba? Kuya Benji, parati niya akong bunot talaga ako ni Kuya Benji. Yun din kasi ano, hindi na lang ako sanay ng kapitan siya. Kasi mas sabi ko, mas magandang walang makeup. Na-extension pa. Eh, Kuya Bern naman, small time lang ako. Ah, si Bro Rowan, Ate Cheng, nagpapabahay din ay nagbabay na siya. Oh. Pati sila? Si Kuya Born naman. Ano daw? Kanya-kanya dispenser. Makalit Vincent? Ako din Ate Cheng small time. Kasi baka kayanin mo. Happy naman ako sa mga nabibigyan ako siguro. Wala din. Wala agad lang. Ako siguro rin. Siguro lang kaya ko. Malapit na daw mga bayaran yung bahay niya. Makalawag-lawag na si Kuya Jagger. Maganda po sila. Yung Kuya Jagger, congrats Kuya Jagger. At matatapos mo rin yan. Congrats Kuya Jagger. Makakalawag-lawag ka na yan. Congrats ako walang bahay na. Babayaran. Apartment din lang kami. Sabi ni, nag-apartment pala sa lahat ng Kerry.
Ano ka ma? Ako lang. Kaya tao. Dahil mo kasi ako. Ayaw mabayaran natin si income. Dami na obligasyon natin, Jerry. Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Ha? Wala. Alas 2:13. Mahaba na talaga yung buhok. Diretso na to. Ang tulog talaga nito sa biyahe. Murado. Late na ako start kasi. Sabi natin yun. Kanina, nag-live na ako kanina. Tapos wala ng signal. Apartment din ako dati. Tapos bumili ako kondo. Nabinta ko pang down na first house. Tapos binta ulit. Tapos bumili ng bahay. Grabe. Kaya Jagger. Congrats kaya Jagger sa mga ano mo. Anong tawag Congrats po na? sa lahat ng mga blessing. Mga blessing na dumarating sa'yo. Sa iyo, Kuya Jagger, tsaka sa Lahat sa kanila. inyo, lahat sa'yo. Opo. Congrats sa inyong lahat. At syempre, congratulations sa atin. Congrats. Kasi sobrang ano, basta parati niyo pong ano, wait lang. Parati niyo pong alalahanin na parati kaming nagpapasalamat po sa lahat talaga. Wala pa nga sila, nandyan din po ata sila Kuya Ruben eh. Thank you so much po talaga. Ako ayaw ko na pumili pa lang. Kasi syempre kayo. Maganda yan. Ang sikreto ng yung ay Kuya Jason, that's my favorite song ko dati nagsasayaw ka. Mga ano kasi yan. Dapat pa rin nasa iyo. Yung dito ko nga, yung di pa yun di pala. Kaya pala pangwahan. Kaya pala naging ano. Ganyan-ganyan muna. Ate Cherry, ilan po yung anak mo, Ate Cherry? Pero siya na lang kasi single. Yan ang sound, sabi ni Kevin. Pang mga ano kasi. 80s ata yun, 80s. Hindi ko alam. Yan. Kaya po sana huwag kang makalimut, huwag nag-start ka lang. Di pa ako ano eh. Di pa po ako nakakapag-vlog nung kumbaga pasasalamat dun sa tinitanong challenge. Kasi busy pala, lagi pang busy.
Pero di pa naman natatapos yung challenge. Lagi na ako nagpapasalamat sa lahat. Sa mga ano, tulong na dumating sa amin. Well, viewers, hello. Silent viewers, hello po. Bigam-bigam shoutout. Earphones, ano? Kita sa waring user. Walang malapit ko. Ako po. Dami ba na po eh? Nagmahal na bahay dito yung Investment talaga. Grabe. investment. Nakakaano. Walkway down the congratulations. Ha? Pa-birthday ko naman ako. Pareho tayo. Ay, wait lang. Pwede kunin ko ito kapag investment dito. Sorry. Ano pa? Birthday ko. Cali ako, saka California. Sa guma. Mukhang malalaman. Kemarin $50. Bakit lang po?
Jagger, yung ano, yung bahay mo yung doon sa picture na may mga kasama kang aso. Yung may swimming pool. Yan po ba ka, Jagger? Yung may swimming pool. Yun po yung bahay nyo. Ikaw po ang pinagod. Ah, yan po ba? Maganda yun. Malawak pati yung swimming pool. Ganda pati ng mga alaga ni Kuya Jagger ng mga aso. Mahal yun. Mahal yun dito sa probinsya. May nakita na ako niyan dun sa yung nakilala ko, bumili ng mga aso. Nag-breed. Apat na pala pag puro aso lang, tapos earphone. Mahal. Inarkila ko dati, bumili siya. Sabi niya, like Ate Margie, first time ko manood sa live niya kanina. Opo, salamat po sa inyo lahat, Ate Cherry. Kuya Paul, kami nilo. Salamat na Jerry na suporta. Thank you po. Thank you. Bakit tayo na nga sa masarang buwan mga Borodala, oh, grabe yung talaga. Mas mahal pa yung magkain ng aso kaysa sa tao. Tapos may mga injik-injik pa. Agad natin siya. Tama po yung tama. Tapos pinapanood sa TikTok. Tapos ni Kuya Paul. Yan, dito ni Ami. Kapatid ni Bianan. Kapatid yun ni Bianan.
Alin. Antik lang ako. Pa yan. Baka kuha, saan na ako pagpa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 pagp
baka magpapakuan na rin, paruwag sana. Walang anak si Kuya Paul. Magkano? Lagay mo dito. Lagay mo kami ha. Salamat po sa inyo. Salamat. Ilagay mo dito magkano. Wala tayo kahit upas, may pasit na rin. Pwede mag-leksyon na kasi man na rin ko. Para marag na kaya. Maubaga na. Sumauman sa na yan. Dito sa namin kasi. Kasi, may nakapagod. Ang kwarto. Ha? Ano ka? Nag-leksyon na na ka. Ay, tawa sa akin. Nagkagago ko kaya na ka. Ay, nagkagawa ka kaya. Ano yan? Balan ko na sa Kapagat na eh. balan ko na sa nakapinakot na sa leksyon na kaya. Ayun na. Kaya magmuli na sila. Yan. Kukulitan nyo ano, magkito. Sagot ko marin ka. May event. Kuya Jaime, hello! Sir Jaime. Sabi ni... Hello sa lahat. Hello po sa inyo lahat yan. Pasensya na po may ano, kukulitan kasi yung dalawa. Mosquito. Kaya Benji, sabi ni Kuya Jaime. Ate Cherry. Sila mag-asawa, very humble. Salamat Ate Cherry, salamat talaga sa pagtitiwala. Abot na lang tayo. Abot na lang tayo. Sabi na kung wifi. Sana? Bigyan mga love shoutout po Kuya Jaime. This to be na naman. Oh, thank you Kuya God. Thank you po. Hi Sir Jaime, sabi ni Kuya Jagger. Hello po. Sabi ni Ate Cherry.
Mapurn tawag sa iyo bagay. Magdamag kami Kuya Porn. Sanay na po. May tatay pa yun. Oh, nandyan nga, nandyan. Ayun. Okay naman Kuya Porn, yung ano, yung bintang, okay naman. Malalaman po kasi yung dilihensya talaga pag ano na eh, Natapos. pag natapos na yung okasyon. Pero kung hindi lang nag-ulan-ulan, mas maganda na. Yun nga po yung panahon kasi dito, bumatyo, walang kuryente. Yun. Yung talagang ano. Tapos yung nakaraang gabi, walang sayawan. Kung may sayawan sana yun, baka nahubos yung alam namin ano yun. Madami kaming pera ngayon. Kasi po pag fiesta dito, nagdedepende din sa panahon. Pag sobrang ulan, konti yung bisita, konti yung inuman, konti yung ladayo. Katingko na. Ganda ng katingko na to. Kita ba yan sa camera? Maganda yung bintahan. Maganda po yung bentahan pero tatagos na po sa pader. Wala na si Ate Cherry. Nagpahinga na siguro si Ate Cherry. Bawal na nagkita kami niyan kay Margie. O nakalat si Ate Margie kanina. Ha? Ay, nagsasabi kay Gina. Nagsasabi ka. Ha? Isa lang pagkabata ninyo. Sana all. Hindi naman ako kasi pwede lumapit. Hindi naman bakit? Kasi hindi ka hindi ka Nandyan lang si Ate G. Nakikinig na kaya. Sabi ni Kuya Jaime. Ngayon lang gumanda-ganda naman yung signal Kuya Jaime. Gabi. Lumihina. Salamat. Ayaw mo umayo. Ayusin talaga. I'm here. Hello, Ate Ching. Salamat, Ate Ching. Salamat. Thank you po. Nakaka-ano rin, nakakataba lang po sa Ate Ching. Opo, nakikisama ko yung ano ngayon. Nakikisama ang wifi. Ano muna ka lang? Tingnan ko yung mga buti. Asyamin muna dito kasi tingnan ko yung mga buti. Baka mawala. Anak lagi si Jagger ni Margie. Sabi ni Kuya Benji. Dami pang tao sa labas. Dami pang sumasayaw. Ano yung mga nakasabit dyan? Ito po Kuya Jagger. Yung ano, chichirya. Yan na lang po yung natira. Wala nung ano. Wala nung magpe-fiesta pero matumal talaga kasi dati nauubos yun. Nakakailang refill ako ngayon. Simula nung pagdating ko. Yan na yan. Yung mga chichirya. Pagdating ko lang dyan na yan. Dinagdagan lang ng konti. Tapos ano, matumal talaga. Kitang-kitang matumal.
ay matutulog sila ng 3 gabi. Kasi mamayang gabi, pag alis namin bukas, tapos sa next day po, pag biyahe namin pa uwi po dito. Kasi ano, yung papa niya po nag-ano sa amin na parang hindi niya na kayang bumiyahe. Kasi kung dadalhin po namin yung 2 bata dun sa lugar po nila, medyo may kalayuan po eh. Parang mahihirapan na daw siya ihatid sulod yung mga bata. Kaya dito na lang daw po muna sila. Minsan lang ako makasabay sa inyo. Busy-busy kasi si Ate Cheng, pero Ate Cheng pahinga ka. Bigyan mo nga sa loob ng house niyo, bilhin ko na lahat. Mabigay mo na sa loob ng house niyo. Thank you, Kuya Jagger. Thank you po. Ikwento ko po Kuya Jagger kay parang Jason. Mamaya-maya po. Naghanap pa ng bote.
mamaya. Yung umaga na. Kumain lang ang bukas. Ilan ulang minit pag-aalaga kayo? Ito lang naman kami dami tayo. Ano daw? Si Kuya Jagger, ano, ibigay na daw. Sa taas. Kasi pamigay muna sa loob ng house nyo, bigyan ko na lahat. Sige po. Ay, daw, hindi. Ayaw po matulog, di pa kami natutulog. Bukas po, mamaya nga ano, kasi umaga na eh. Ngayon po kami alis, Kuya Jagger. Mga alas 3 ng hapon, alis namin. Kasama po yung kapatid ko po. Ano po Kuya Jagger, yung ano, yung mga histerya na nakasabit. Pamigay ko po dito. Ipamigay ko po sa labas, Kuya Jagger. Sa mga tao sa labas. Ano na po kasi sa labas. Oo. Paano po Kuya Jagger yung ano? Umuwi na po kasi sila bukas po. Ano oras sarado ng tindahan nyo? Pag ano po Kuya Jagger, pag wala nang mga tao, pag wala nang bumibili po. Eh, iba na po. Mayroon akong mabigyan lahat. Importante lang malaman yung sikreto nilang lahat. Sila'y pare-pareho. Sino ang sana? Magugulat ka na lang. Mawawala ngayon. Bukas na naman ang iyong kaluluwa. Maglasing, dun ka lang malambing. Huwag lumapit sa'kin. Hindi mo lang. Salamat. May mga bibili pa po Kuya Jagger. May mga bumibili pa po ng mga alak Kuya Jagger. Dami pang mga tao sa ano, sa sayawan. Para mabuwasan yung mga isasauli ko sa ano, sa grocery.
viewers, hello. Sorry viewers, hello po sa inyo lahat. Sila mama saka sila papa umuwi na. Kasi mga kapatid ko, umuwi na sila dun sa bahay. Bukas babalik yun dito kasi mag-aalaga sa anak ko. Sabi ko na kasi sa kanila. Ano? Papa ko nga, hindi niya na daw kayang bumiyahe-biyahe. Kaya yan. Eh, magandang pupog yan, oh. Mamayang mahapon, nandito na yan sila bago tayo umalis. Ninang Ching, yoho. Harap ka rin. Nakisabayan ko sa akin eh. Ito problema na sa bata na ito pa. Gising pa kami, gising pa rin siya. Hindi nakakatulog ng walang katabi. Yung may piling mo na tubig. Yan ang five song ko. Oh yeah! Oh yeah! Ay, binago. Ang ligalig ng ng DJ. Pinabambag. Hello, my baby. Hi, the baby. Oh, dati mo. Basahin mo, baby. Basahin mo. Lakasan mo. Wag. Wag. Sama mo na sa apat na grande para sa nag-iinom sa labas. Ano pangalan ng wifi niyo? Aliman po. Yung Sama parang mo na pam- for... Sama mo na po na grande para sa nagiinom mo sa Ano labas. na lang ba? O sige, lalabas ko yung mga hitseriya. Lahat po. Ilang hitseriya po kaya Jagger? Ilang hitseriya yung ilabas ko? At bibigay ko dyan sa labas. Ikaw po yung buhok Pasko. At di tayo kahit anong hiling. Ano kasi to? Dahil ito kumbaga, tinuturuan namin to na yung hindi sa mga ninong niya nga eh. Mga ninong ninang, sinasabayan namin to na, yung tulad kasi ng ibang bata na pag nakita yung ninong ninang naghihingi. Pero ito, sinasabayan namin na mag-please ka lang, huwag kang ganyan-ganyan na
Hingi. Pati apat na grande ng beer. Pakyawin ko na lahat ng nakabili. Sige po nga, Jagger. Ano lahat? Ilalabas ko nito. Apat na grande. Dami nito. Dami nito. Ha? Ha? Sa Hotcotsi. Sasakit ulo mo paling dito. Hindi yun kayo po. Siguro ano po? Kuya Jagger, siguro yung ito na lang na ibang chichirya kasi may mga pulutan sila dyan na ano na karni. Baka masayang lang nila yung chichirya. Siguro yung ano, yung boy bawang na iba na lang. Tapos yung grande. Rin ko ng new car, Kuya Bird. Dadagdag ba ko? Kanina si Kuya Jagger kung gusto. Kasi dami nilang pulutan Kuya Jagger eh. May mga pulutan ng mga karne kasi Pag ano kasi yung nakikita ko kasi pag ganyan, pag nagiinuman, maraming tirang pizzeria sa table. ikaw bahala, message mo kung magkano. Sige po. Ito na lang, itong mga ganito kasi ito, baka din nila, ano, kasi yung mga umiinom dyan, umiinom dun sa kanto, mga pinsan niya na lang eh, yung nagtitira dyan. Oo. Ay, ito, dadaling ko na to. Ito na lang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, isang, Kinsing pirasong tag 25. Ay, Jagger. Kinsing pirasong tag 25. Tapos, apat na ano. Ha? Ano to, ma'am? Laglag lang. Natatakot ako magman. Wala nang grande, reverse na lang. Kuya Paul. Ano man? Kuya Jagger. Bayad natin. Bayad natin. Pero kung ang kiniis ko, hindi
Naku, okay yan. Go lang ng go. Sabi nga ni Kuya Bern. Kaya yan, Ate Cheng. Isang case lang kahit ano. Ito po nga, Jagger. Meron na din ata. Ila. Isang case lang kahit ano. Ito na. Walang ata. Meron pa ata dyan. Isang kiss na. Isang kiss na. Kaya pa ba? Ate, ang kawan mo, sa likuran mo yung pangkulan. May natira po isa. Nabigay ko dito. Bigay mo dito sa table sa unahan dito. Oo. Ito na nga, Jagger. Isang case. Baka 15 na peraso. Tapos 15 pirasong chicheria. Tapos bukas ng umaga, yung mga bagets naman kasi pang bata. Sige, sige. Ayan. Mamaya kayo mga bata. Hindi naman sige, bibihira lang sige. sila. Ito. Oh, isang case. Saka 15 piraso. Chat nyo lang ako. Shot. Oh, ito. Ipakita natin yung Ano mo ba? dali. Medyan mo kalabas. Yan na. Ay, ay, bumigay ka naman agad, bro, Benji. Tingnan natin si paring Jason na maghahatid ng din. Nagiinuman pa rin eh. Ayan, Kuya Benji. Ay, Kuya Jagger, tuwan-tuwa sila, oh. Tuwan-tuwa sila, Kuya Jagger, oh. Tuwan-tuwa sila, oh. Tuwan-tuwa sila. Ayun. Ayun na siya si paring Jason, nasa dulo po. Sa mga pinsan ko. Nahiya na ako eh. Tuwa-tuwa sila. Ano pa inaantok, bebe? Nag-reconnecting. Hindi na yung signal natin, ah. Thanks, Kuya Jagger. Sabi daw ni Kuya Jaime. Hello, Kuya Jaime. Tuwa-tuwa sila. Kitang-kita yung mga anime. Ate Cheng, thanks daw po. Sabi ni Kuya Jaime. Hindi ko Kuya Jagger, sabi natin siya yung sold out. Tawa-tawa yung mga natin dyan. Tumatalo yung mga bading. Ay, nabigay ko na kay Jagger. Thank you. Maraming salamat po. God bless po. Tuwan-tawa yung mga yung mga kapatid nating LGBT. Si Jennifer
Dennis, si Jennifer, Nurse Mostra tudo que cê sabe. Grabe ka na kayo, Benji, ah. Ang dami mo kausap, ah. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar. Pode pop, pode sentar, pode pop, pode sentar, pode pop, pode sentar. Wala yun. Nakaka-happy yung ganyan, yung Sabi ng pinsan ni Ami, bakit daw ako namimigay ng alak? Baka daw tumama ako ng meeting. Ah, waiting. Sinauna pa yung wedding. Magkano utang ko? Pakisulat na lang sa water. Wala ka, Jagger. Okay lang yan, Kuya Jagger. Oo. Di pa pala ako nagnaninda. Ha? Nag-plus ka na ng ano? Mamaya-maya na. Umaga na pala. Hello, Haley. Kuya Benji. Ayan yung nag-ano sa'yo, nagko-comment sa'yo, di ba, oh? Kuya Benji. Busy lagi sa ano? Relax. Thank you, thank you, thank you. Hinarap ko yung ano doon. Hindi ko pa. Ako lang nag-comment kay Hailey, walang iba. Magkano saan ko na sa'yo? Ano lang yan? Ikaw na lang. 50 na 25. Ikaw na lang, Kuya Jagger. Kahit ano lang. Huwag kang... Oo. Ikaw po, bahala. Bahala ka na mga Jagger. Basta ano, nakakaano lang, nakakataba lang yung ano, reaction kasi nila eh. Tuwang-tuwa eh. Gulat sila na ano eh, na may nagbigay ng ganun. Pero dito naman na bumibili yung mga customer din nagtitinda na mga LGBT. Dito naman sila sa akin bumibili. Hindi yung business yan. Ha? Kaya kasi mag-ano, dami nyo ng ano rin sa amin. Mga tulong. Wala naman kaya si Lilibin. Ubusin na ni Jagger yan. Kaya ano ito, pinagbabawalan din namin ito ng ano, ng mga sitsuliya, Oh, mga alam niya junk food, alam niya naman niya po. tapos Hindi rin po yung yan soda. nagsasoda. Kasi nagka-UTI na. Pero nagka-UTI siya, hindi naman dahil sa sitsuliya. Yung pagpigil niya sa ihi, sa school. Kasi naiiyang mag-CR dun sa school nila. Sira yung lock. Basta birthday na ano. Ano lang naman yun. Ikaw na, Kuya Jagger, bahala. Naka... Natatawa talaga si Kuya Jaime. Tuwang-tuwa si ano eh. Tuwang-tuwa si Yasi. Si Yasi. Pagkalik pa lang. Nagsilabasan tuloy yung sumpa. Kakapuyat. Wala nga ano.
Wala nga 1-2. Kinunta wala. Pag makuha ko total, malay mo, ubusin ko ang peso niya. Wala na Kuya Jagger, last na po yun ah. Kasi isang peraso pa dyan. Isang piraso lang yung grande. Ay, reverse, isa na lang. Isang peraso na lang yun, Kuya Jagger, kasi hindi na po kami kumuha kasi Hindi na ako kumuha ng marami kanina kasi yun nga, alis kami. Kasi yung pangalan mo sa ano, huwag mo nang kapalitan. at least nabawasan sa din yung tinda namin. Ang sunod namin nakuha ulit ng madaming tinda, malapit po ang Christmas, pag malapit na yung Christmas po. Kasi ano, mabenta po dito pag malapit na yung Christmas. Wag lang talaga uulan ng uulan. Kala ko nga kanina umulan kasi hindi na umaga, umulan eh. Kanina ba ba ang laki ng ulan? Kaninang hapon. Eh, hindi naligo pa ka kayo. Tayo. Aray. Search mo yung cellphone. Sa kwaba ka sa airbag. So, kuwan airbag. Hindi sila yun lang no. Pero lang no. Lagi ano yung ano, sponsor ko. Naglibre ng grande. Naka grande, pasadakis, tapos sabi mga tagiya. Mga chiria. Kinaratuan ka. Ha? Ano? Sabi, yung ano sponsor, magbigay ako ng grande. Tig-tig sila. Tindama ko nung sabi. Waiting sinauna pang waiting. Tuwang-tuwa sila eh. Wala nang inumin eh. Parang mauumagahan na naman yung sayawan na yan. Kasi ang dami pa talaga sumasayaw. Tapos na yung fiesta, nakakalungkot. Yung natatapos na yung fiesta, nakakalungkot na eh. Ibitan mo na yung cellphone mo. Kanina ka pa nag-cellphone. Magpahin ka yung mata mo, masisira yan. Nagpupuyat ka din. Sa kanto. Babaylin na kaya. Morning na. Alas 3:15 na. Anong oras na sa kanila kayo? Ha? Anong oras na sa kanila? Ayaw mag-ganar sa kanila, no? Hapon na ata. Ay, hapon. Tapos kanina, muntik pa mag-ano. Muntik pa may maano yung pulis kanina kasi may nag-away. Message yung FB lahat. Ingat ang bahala. Walang hiya-hiya para may pangdagdag sa pampunta ng Manila. Thank you, Kuya Jagger. Thank you so much po.
Kuya Jagger, thank you. God bless po. God bless. Kuya Jagger, na ako mag-chat talaga. Ikaw na po bahala. Yan talaga. Pasensya na po. Pasensya na po kayo. Yun ang ugali ko talaga. Hindi ako nag-chat sa mga sponsor. Pasensya na po. Ingat po Kuya Jagger. Ingat po Sa kayo. kayong lahat po, ingat po kayong lahat. God bless po sa inyong lahat. Sana maraming blessing yung bahala na si God bumawi sa inyo. Ha? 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 Ikaw hani. Ako sa kanon mo dahil. Pati na mga kuya. Ay namin. Pa-flashing muna ako ng ano. Alas 2. Unang biyahe. Alas 2, alas 3. Para aircon. Ha? Oo. Ingat sabi ni Kuya Boy. Ano muna si amin pag ano, magpapalaki ng ilong niya. Next viewers, hello. Tarara, tarara. Parang ang lugod, bagsak na. Magbibigay ko sige, parang dito nagkahon. Parang kiri. Sinabawi ka, nabawi na, nagkakaunan na. Ito ang daan. Hindi ko lang nagkahon pa yan naman, dito na. Oo na itong sira, ang galit. Sabi na, may, Dahan na ganito pamasahe. Pampamasahe dyan. Dahil di nag-iipan. Dahil di ka nagsasabi. Baka, bago nagligpit kasi rin.
Ano ka piso? Ikaw mo nag-inom ka na din mo? Ha? With viewers, hello! Umaga na tayo. Kevin G. Inom lang basta walang away. Opo. Ano po yan? Kasi yung mga natitira dyan, halos kamag-anak na lang. Magkakamag-anak na lang sila kaya wala nang away dyan. Alam mo kaya kami, Chavez. Nag-profile na si ay daw, eh grabe. May profile na si Kuya Boy. Ano? Nagsubscribe na sila. Nakasubscribe sila sa iyo. 11:30 na. Time to... Ano po yung alam natin Ate Ching? Nainggit daw. Dahil sila mayroong profile. Si Ate Cherry nga wala eh. Naggatas ka, gatas. Baka nagla itatago ako. Tutulog. Hindi ba yun ito sa puyatan? Hindi pa ito natutulog pag tanghali. Tapos kung gising kami, gising din. Pero pag umaalis kami, nakakatulog naman. Buwas. Mamaya. Hapon. Mamaya ang mga kali. Nasakay kami ni mama mo. Siyempre. Maraming pasalamat na. Narinig ka ka dito. Sponsor ko. Sila yung nabigyan ko ng alak ha, si Julia. Thank you so much.
James Q! Kuya James Q, hello! Kuya James Q, hello po! Ma! Kasi ano, Kuya James Q. Ayun, Jessica James. Oo. Hello. Magandang morning. Parang masarap magkape. Saan may gataw to? Talo ko. Hindi mo gatas. Ha? Tulog ka na bebe. Hello, Kuya James Q. Magandang morning po. Good morning! Morning, everyone. Si Ate Ching nagluluto na ng ano, tanghalian. Ano kaya yung niluluto ni Ate Ching na tanghalian? Anong meron? Bakit gising pa kayo? Kiss ka dito sa amin, Kuya James Q. Yung isang araw. Kaso may ano kasi after. May sayawan. Pakita ko sa iyo, bahagya. Kuya James Q. Kaya sinasamantala namin yung tindahan. Ayan sila. Mga nagsasayawan, mga miinom. Yan. Si, ito ba? Kaya sinasamantala po namin Kuya James Q magpuyat. Kasi yung ano, maganda yung bintahan. Tapos mamaya, biyahe kami puntang Maynila. Sa bus na lang kami magpapahinga. Opo, salamat po. Kuya James Q. Oo, antok ka na. Matulog ka na doon. Mamaya matutulog na rin kami ni mama mo. Hinihintay ko lang yung mga buti dyan. Kasi mawawala yan. Pag matulog kami na ano. Yung mga buti kasi dyan, pag matulog kami na hindi ko maligpit yung mga buti, mawawala po kasi yan. May mga nangunguha. May mga deposito po yan. Hi viewers, hello po. Oo. Kasi ito, pag gising pa kami, gusto niya gising din. Gusto tabihan bago matulog. Sige na. Kasi anong oras na naman gigising, tanghali na. Mali na yung tulog mo. Oo, basahin mo. Sige Kuya Benji. Hindi ka na nagre-reply sa comment. Sorry ka. Reply ka sa comment, nahihiya. Sorry ka, sabi mo. Mag-reply ka. Sorry po. Lakasan mo, hindi ka maririnig. Lakasan mo, kung mahiya. Vlogger, mahiya. Dali. Hindi niya, nabang bata pa. Opo kaya, James Q. Habang kalakasan pa. Hello. Magkakasal si mama mo. Pero magsasal
po kayo, ingat. Ayan po sa board. God bless, Kuya Tulusio. Yung viewers, hello. Shout out. Ano kinaban mo ako? Ano? Ano daw? Para dito, nagagalit pa rin eh. Matulog ka eh. Wala na sa oras yung tulog ko na. Mag-iisip ko yan, tanghali. Matitibay sa mga inuman. Mga di pa bumabagsak. May mga gumagapang na sumasayaw. Nakita mo? Saan? Sigurado to, pag dumiga ako, talagang bagsak. Bagsak na bagsak talaga to. Pag-higa.
Patay po yung tinado, no? Ate Iris. Ay, sorry. Huwag na, huwag na. Malalamok pa niya. Da, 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 da. Mapupunta na doon. Hey, viewers. Sa araw at gabi. Pupunta raw sa US. Dalawang linggo sa banda. Sa Manila. You're welcome po, Bibi. You're welcome. Pipigilan, pipigilan, when she down, hello sa lahat. Kape tayo, kape, kape, kape. Kuya Benji, kape. Kuya Boring, kape. Sa lahat na nakatunin, kape po tayo. Ate Cherry, kape tayo. Kuya James Q. Kapit sa dibdib. Ha? Tapos na yung pista, wala na bukas. Wala na. Ano pa sa lobo? Potato corner, may potato corner naman dyan sa ano. At ayusin ko na itong ano, yung binta namin. Kasi, ano ko, hatid ko na itong mamaya bago kami umalis. Bali nasa ano yung angkat ko eh. Nasa... Ano ba yun? Kung ilang sento ng paninda. Una 46, yung angkat ko 46, tapos kasundan lang 30. Lagi ko dahil, pero nag-down na ako ng ano, nag-down na ako dun ng 45. 46.
inangkat ko doon sa ano, itong... Sige, sige, sige. Hold ka. May apat pa doon, yung dalawa ubos na nila. Yung angkat ko ngayong taon ay ano, 77. Yung inangkat ko na paninda. Pero nakapag-down na ako ng nakapag-advance na ako ng 45. Ito, 45 advance. Bali yung kulang ko na lang sa kanila ay 30,512. Bukas yung bibigay. Ay, kape na kape. Tapos yung dilin siya, ito na. Ito nang matitira dito. Bibilangin ko pala. Para bago tayo matulog, yan ko na doon. Hatid ko na kasi ma-stack din yung puhunan nila. Ayusin ko na po. Kaya ko pa naman. Kaya pag ano, ito yung mga ginawa ko, napakarami na nakatago. Pero kukumputin ko rin ito na ano, kung magtatali ba. Ito kasi yung computation nila eh. Ito. Ayusin ko muna yung mga ano, para mapilang ko na. Nagsahin ka? Ma'am? Nagsahin ka? Ano naman yung tubig? Ha? Sino ba yan? Ano dati pa? Hello sa sis. Magluluto sana ako kaso late na. Uber Eats na lang. Salamat po kaya, Jagger! Magluluto sana ako kaso late na. Late na lang. Check ko na ba? Ito! I-reveal namin yung ano, yung nabinta namin ngayong gabi lang, ngayong gabi. Ngayong gabi. Ayusin ko muna yung ano. Kasi hatid ko na ito mamaya. Para yung puhunan naman nun sa inangkatan ko mapagulong nila. Kasi kung Kasi grabe yung tiwala talaga Oo. nila sa atin. Taon-taon yun yung ano ko eh. Para hindi sila, kumbaga, hindi madala. Kasi hindi naman sa pag, ano, yung iba na nag-aangkat sa kanila, hindi na nila pinagbibigyan kasi hindi sumusunod sa usapan. Pero sa akin, maluwag sila. Taon-taon yung ganyan. Kaya nakakapagtinda ako kahit walang puhunan.
lalaki na may baka. Ay alamit na rong senta. Ano po pala? Ito yung kay Kuya Berna. Okay. Opo, thank you Kuya Jagger. Kuya Bern, nandito na po. Thank you po sa inyo. Ay, may profile na si Kuya Berna. Kaya nga. May profile na, oo. Kuya Paul, Kuya Jagger, Ate Cherry, salamat po sa inyo. Kuya Ruel, Kuya Sa inyo lahat, Kuya Ruel. Ruel. Kuya Romel, salamat. Thank you. Kung ayusin na to para bukas, kaya abot ko na lang. Ito yung binta namin sa alak ngayong gabi. Ito, binta namin sa alak ngayong gabi. Ito 900. Ngayong gabi lang to. 7 8, 9, 10, 11 11, 9 sa alak lang, alak sigarilyo. Nakabenta kami ng 11.9 alak sigarilyo. Ngayong gabi lang to. 11.9. Ito ano to, 900 na. Iwalay ko na to. Ito 11 to. 11. Ano daw? Hindi naman po Kuya Hindi Jagger. po. Hindi po. Naka ano yan, naka parang asterisk yung tawag yan. Asterisk ba yun? Aspirin. Nakaiwalay kasi yung mga binta ng soft drinks saka ano, saka mga chichiri nakaiwalay. Ito naman yung chichiriya saka mga soft drinks Tapos, nakabukod. bakit Kuya Jagger? Ay, natatawa tuloy si Kuya Vernon. Huwag ka magawa ng pera mo. Madumi yung pera. Tapos magano ka ng kamay mo. Pag nag-pop up po, doon nakikita yung terminate moving kasi parang may mga ganyan. Ano ba yung tawag niyan? Asterisk, asterisk. Eh, hindi ba anak ni Jason at Abby? Naggutom daw siya eh. Nagintay siya nung sinain ng tito niya eh. Kain yung kapatid ko eh. Tawanan ulit sila. All I do is win, no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up, they can be on it. Everybody hands go up. Alin? Parang nagaganyan-ganyan na sila. Kung sa tindahan naman, dito sa ano, chichiriya, mga soft drinks, mga candy, biscuit, kumita naman kami ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,000. 7,000. Nak! 7,000. Papapasukin. Dito. Ilan yung sinabi nito? 11. Motivate.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11 nga, 11, 9. Yung sa alak. 11. Balik yung sa kalahatan. Ano? Naka-18 kami. Saka lahat-lahat. Ano yun? Nag-stop yung laptop. Tapos akala nila brand out. Dahil tutulog na yung DJ, naka-premix na ata yung tutugan. Naka-18 kami ngayong gabi. Sa lahat-lahat. Sarap naman Magtiyari kuya. No, may kutyari itong conceal permit dyan sa Texas. Kunin niyo si Gasto. Wala yun na Mahigpit kasi dyan sa inyo. Kaya si Hailey hindi kasama sa Manila. Hindi po Kuya Benji kasi mag-i-school. Tsaka ano po, ang ano namin is biyahe. Check up, biyahe ulit po. Kaya kawawa naman po. Tsaka ano po naman po yan, malululain. Kaya ang hirap isama ng isama. take me home. I'll be home. Hey! Wala na, wala. Kape tayo, kape. Ano ba yung mga kape? Kape. Kaso mainit. Hindi mo alam kung ba mainit eh. Good morning everyone. Good morning po Kuya Jesus Nario. Good morning po. Ano ba saan pala? Sa Robin sa mga barista. Magkano tayo ng makakabigyan. Saan tayo nabigyan tayo? Kasama sila. Kaya ako, Francis ko yan. Red Doors na lang, sa Pilato. Red Doors sa Pilato. Kamera. 130. 130. Nasa naman kami kuya. Ako din yan sa court. Bago nag-PM mo. Na, baka sa disposable na sa napare.
Sa ada ako ba? Okay na to. Pero ako lang kahit para magkuha. Seven viewers, hello. Hello, Ruel, sabi nga Benji.
Magkikwento tayo yan. Nakalakaman ng mga tuda. Oo. Mga tao. Puro adik. Alipay. Baka verbal ng tadi. Ano namin isulit tayo. Halos pares yung kami. Wala nagsalit na ako. Mura na. Hindi na nandito sa bato. Hindi pa yun. Hindi pa yun na. Mamaya pa. Ay, kwento tama na rin. Ay, kwento na nga rin. Sabihin ka na lang. Sabihin ka na lang. Oo. Oo, hindi ah. Walang pinaso yan. May tatay pa na ako magpunta po. Bawal ang pinaso na ito. Paano na nabuwan. Yan. Abutan. Abutan. Kasi kung puso sigaw, hindi ako naman. Ay, sorry po. Tapos ko tuloy yung nasa service ako. Nag-aasaran sila eh. Sila kakawan. Ego, tapos. Nahanap daw siya ng pick na hindi controversial. Ay, nag-aasaran na eh. Matagbalin mo si ano. Ayun lang, sorry po. Wala kang po yung sound system yan. Ano po yan, libre. Sa ano yan, sa galing po yan ng ano, ng Naga. Itong sound system na to, kaya ano to, kaya Villa Verde. Libre yan, libre dito. Tapos, ang kagandahan nila, sound system na to ni Villa Verde, hindi sila gumagamit ng kuryente ng barangay. Kasi may sarili silang malaking generator na nakakarga sa truck. Kaya kahit mag-burn out, tuloy-tuloy yung tugtog. Hindi kasi kaya siguro ano, ayaw na lang kumapit kasi mga halos na ano, masiran. Kaya kung wala si Kitty din, Kuya Vicky. Hindi nakalabas. Kasi ano yun eh. Kasi ako nagsarado na akong tindahan alas 6 na team niya yung masasarap ko eh. Hanap din lang po. Kaso Ewan ko sa first wife ko, sinunog na yata. sinunod. Grabe pala to si ano, si Kuya Jagger. Kuya Jagger, laging MVP. Daming trophy ng Kuya Jagger. May bagong trophy na naman na ano, na nakita ko kay Kuya Jagger. Salamat
Kagabi dumaan yung sa live ko. Tulog na siguro si Kuya Vinci. Kagabi. Dumaan ko si Kitty sa live ko. Inikilabutan na ako sa antok. Sarap mag-basketball, sarap sa Paris. Yung kapatid ko nagpa-basketball din yung Kuya Jagger. Matindi galit, sinunog, hindi matanggap. Yan mga bro, pwede na ba? Palit na lang. Paano ba yung nakikita? Paano ba yung nakikita yung profile? Ay, di tayo marunong eh. Kaya ka, puro Benji, hindi ako wanted. Maya-maya pwede na tayo sarado eh. Sarap ko na nga. Punta ka sa Go Channel tapos ito mo yung picture. Ay. Bakit ba yung lumalabas sa akin? Nakalagay kasi dito Kuya Jagger pag pinipindot ko yung ni Kuya Bert, report, remove as a standard moderator. Hindi ko tuloy makita yung kapwa po ni Kuya Nakalagay? Bert. Ano nakalagay? Report, Bayad ka. remove as a standard. Iwan chin sa datingan. Parang Steve Angel. Tatawa tuloy ni Kuya Bert. Magulat kayo, mas magugulat kayo pag ano po. Pag si Ate Ching na yung maglagay. Oy, si Ate Cheng, di talaga napipilit na maglagay ng profile si Ate Cheng. Pag si Ate Ching na po yung maglagay. Ano yun, weather lang. Kuya Kim, ano na? Press mo yung name niya dito, tapos ito yung press yung name. Nakatama ba ka wala? Wala ko nakatama. Sige, susutama. Hindi talaga, bakit ganun? Bakit ganun yung lumalabas sa akin? Tapos saan man ang ano? Tapos saan man nababas? Ha? Taon. Pinagpakal ko sa bulong. Ano na nababas? Bawal daw makita, fake mo amin. Hindi ko talaga nape-press Kuya Ben. Bakit ganon? Nakatama ba ka wala? Tinuturuan ako ni Kuya Jagger, hindi ko talaga makuha eh. Nagtatatamaan. Press daw eh, tapos go to channel. Wala. Nakaikot mo.
paring Jason na, oh. Search na lang natin yan mamaya. Ayaw eh. Ginawa ko na yan eh. Ayaw. Samahan ko muna si Bebe. Kakain ka. Ano ba ulit? Paano? Matulog na tayo. Parang hindi ko na kaya. Nahihilo na ako. Wait lang, papasok ko muna. Ay, siya ng kanin. Wait lang po. Damihan mo naman. Para sobo na tayo. Kain na. Bawal na makita video. Kailangan nyo muna mag-subscribe. Opo, mamaya matutulog kami. Pagkakain ni baby, nagugutom. Masyasarado na talaga ako. Hindi ko na kaya. Nahihilo na ako. Ulam niya, century. Talagay mo sa tasa lang kasi dito pwedeng ini-stack sa lata. Lagay mo na lang sa tasa. Talagay mo yung sa tasa. Lagay sa tasa lang. Hindi pwedeng ini-stack sa tano sa lata na bukas na. Magaan na yung ulo ko. Si Chier na lang wala at Maria J. Ma'am Maria J, hello, I miss you po. Busy ata si Ma'am Maria J lagi. Ayun na. Harap na kapag tayo. Tingnan ko muna yung mga bote kung tapos na. Bote doon. Wala. Oo, binalik nila. Wala na sa uli doon.
Ingat mamaya sa biyahe. Tanungin muna natin sila, kawawa naman. Pililigpit pa po Ate Cherry eh. Bawi-bawi naman po yung ano, yung kuyang pagganto po yung ano. Kaya, pasensya na po kayo, walang tulugan, sabi ni Kuya Jerms, sabi ni Kuya Benji. Ganun po talaga kami pag ano, pero mas medyo relax pa nga po kami nito kasi mga nakaraang taon, September katapusan, may peryahan na dyan, kaya medyo dumadami-dami yung tao, tsaka maganda ang panahon. Pero ngayon, nagdaan ng bagyo, kaya yung bentahan talaga is matumal din. Pero goods na goods pa rin. Kasi kahit papano, madami yung bumili. Pero mas maganda, kung maganda din yung panahon, mas madaming tao talaga. Tsaka pag walang nagdaan bagyo. Kasi yung, syempre, apektado din yung budget ng tao eh. Ate Cheng, anong ulam po? Isda po. Sabi ni Ate Cherry. Yung anak ko kumakain ng kanin. Gusto ng ano, tuna. Century tuna. Ito. Bibihira lang naman kami kumain ng ganito. Siya pala. Ay, ito. Century ni, sino ba ito? Ayan. Favorite niya yan. Pero bibihira lang po siya kumain ng ganito. Stop muna sa meat. Ayan, nakuha mo? Sabi kasi nila nandito lang sila. Ako mamaya nakakain sa dinner.
nangangarap ko kasi nakasama ka, nakapiling ka. Inulam namin Kuya Bert, Ate Cherry, Kuya Benji, Kuya Jagger, laing. Luto ng mama niya. Mama ni paring Jason, sobrang sarap talaga magluto niya ng laing. Saka yung atsara nila. Tapos dati, favorite ko niyan. Pag pumunta ako sa kanila, yung alamang. Kaso ngayon, pag kumakain ako ng alamang, nagkakaroon ako ng pantal-pantal. Nagkakarashes. Kaya simula nung hindi na ako kumain ng may alamang. Dapat lang invite one lagi lalo na pag-mail. Sabi ni Ate Cherry. Guys, a day na lang ako Ate Check pag pumasok pag-uwi para wala nang kain sa labas. Nakasama ka, nakapiling ka, para sa ating baby, ikaw nga ni Miss Philippine Reggae. Ngayon, kompleto na ang araw ko kasi nakasama ka, nakapiling ka, para sa ating baby, ikaw nga ni Miss Philippine Reggae. Kompleto na ang araw ko kasi nakasama ka, nakapiling ka, para sa ating baby, ikaw nga ni Miss Philippine Reggae. Kompleto na ang araw ko kasi nakasama ka, nakapiling ka, para sa ating baby, ikaw nga ni Miss Philippine Reggae. Ababay na bro Benji. Ako makikikain para walang pagod at gases. Hindi pa tatapusin ko fiesta. Kumakaway ka nga eh. Ako mamaya mag-bye. Thank you po sa inyo lahat sa nakatune in. Grabe talaga. Nagkaroon tayo ng online kaibigan. Sobrang thank you po talaga sa inyo. Kasi dati hindi talaga ako pala ano eh. Nahiya nga akong marap sa camera talaga. Lalo na sa kanya. Kasi parang na ano ako kasi masyado akong private na tao. Pero ngayon meron na akong online nakwentuhan. Siguro matulog mo kasi live man na kay King. Pagod yun Kuya Benji kasi siya yung nag-asikaso ng kasal ng kapatid niya. Kinasal siya nung fiesta mismo. Yung kapatid niya. Tapos wala pang halos tulog. Grabe yung babae na yun. Siya din yung katulong ko nung kinasal din yung kuya ko. Grabe ang ano niya ni ano. Kasi may mga kakilala siyang makeup artist, photographer, ganyan. Halos tinulungan niya ako ng ikakasal yung kapatid ko. Kaya siya naman yung nung kasal ng kapatid niya. Baka gumising na po yung Ate Cherry kasi paghapon yung tulog eh. Kasi umaga na rin natapos dyan sa court eh.
happy ako kung si Ate Cherry din maglalagay ng profile. No. Kita nga. Kapi kaya, kapi. Nakita ka. Hindi, may ano kasi doon eh. May, baka nagkape na yun kasi may dispenser sa to, ano. May dispenser doon sa likod siya. Ano baka wala ka? Eh, bigay ka na sa ano, sa operator para di antukin. Thank you, Kuya Jagger. Bibigyan ko yung operator. Naiiyak pa yan si Cherry. Sabi ni Kevin, kapal pa Ate Cheng, saka na lang. Excited kami sa'yo, Ate Cherry. Huwag kang pumahiya. Dapat yung pangmalakasan na Ate Cherry. Para tayo, bulihin naman natin si Kuya Benji. Tayo naman ang mambuli. Kasi nakakadami na yun si Kuya Benji eh. Kasi si Papa makakain din eh. Ang kapal na din ng apog. Kumapal na ang apog ko, bro Benji. Ako nga, Ate Cherry, hindi tayo ano eh. Lagyan mo lang dyan. Nahihiya talaga ako dati umarap sa camera. Lalo na kayo parang Jason kasi inisip ko, ano, parang hindi talaga ako, confident talaga sa sarili ko. Okay na? Yung ano lang, hintay natin, hintay na lang yung bote. Ba't di mo inubos ang kinakain mo? Sa'yo, Benji. Ha? Pati kayo. Hindi mo, buso mo na yun. Okay naman yan po. Busin mo na to. Ako nga at Cheng eh, naiiyak ko talaga dati. Kasi inisip ko, sabi ko, ang isiit ko, tapos yung Kain mo buhok tayo. ko. Almusal. Yung buhok ko, ang nipis. Tapos wala akong kilay. Tapos hindi pa. Ano na lang. Tapos hindi pa tayo makinis. Oo nga, pansin ko, okay na okay yan. Photo mo, bro, Benji. Relax na relax ka. Almusal po tayo lahat. Inalan ako ng anak ko. Meron trophy sa pagbuli. Yan! Sino yan? Trophy pa rin kay Kuya Benji. Ay, photo cherry maganda. Sabi ko kasi kay Ate Cheng, mag-profile na yung pangmalakasan para may mabuli naman kami. Kasi si Kuya Benji nakakarami na ng pagbuli eh. Sa akin pa lang. Malamig na talaga dito ay. Galit ako sa buli, Ate Cheng. Asintado pa naman ako. May trophy din si Kuya Benji eh. Kukunin ko pala yung ano. Ano, baka makalimutan natin. May papadala kasi yung si mama ni Kuyanoli. Nanay ko may papadala lang yung pansit. Kukunin ng kapatid ni Kuyanoli doon sa ano. Manila. Hi Kuya Roque, good morning Kuya Roque.
morning. Maray na algo. Happy Fiesta. Maray na brag. Kaon, kaon. Anong oras po? Good. Wala na po, pagkakali namin. Good morning, Kuya Roque, sabi ni Kuya Bern. Na ano kanina, paggising ko, hindi ko talaga nakilala si Nanay Shoni kasi nga ang sabog na sabog pa yung utak ko kanina. Pero pag-bless ko, nakapikit na yung mata ko, kinakausap niya ako. Yung isip ko gising, pero yung mata ko talaga, as in, hindi ko mabilang. Mga boss. Di ba ako? Kuya Roque, hello daw po. Sabi ni Kuya Benji, ni Kuya Bern, tsaka ni Ate Cheng. Malakas talaga yan si Jagger, parang si Kaisa. Ha? Ang ano talaga ang tigas ni Kuya Jagger kasi siguro ano yan, center. Okay, bye muna ako ha. Nag-chat si Ate Vilma. Ha? Nag-chat si Ate Vilma. Sa akin? Ah, Ano sabi? nakita ko lang, nag-pop up. Super lines daw tayo. Ate Cheng, sige po. Sige po. Ate Ate Cherry. Cherry. Sige po. Ingat po, ingat po. Thank you, thank you. Thank you sa magandang kwentuhan. Thank you po. at nawala Bye, yung Ate antok Cheng. namin na may nakausap namin na sa live. Siguro kung wala, hindi nakapag-live talaga. Tulog na Baka ako tulog sa na kami. baka tulog na ako sa ibabaw ng mga karton. Kasi diyan ako natulog kagabi. Kahit kaninang hapon, diyan din ako natulog sa ibabaw ng karton. Tuwan-tuwa na yung Lalong gumanda yung tugtog na binigyan ko ng ano. Binigyan ko ng mga tayong operator. Paghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Hey! Ay, gising na bata. Sino yun? Kapayapaan! Tigil natin din natin. Hey! Sama mo naman si Ate Tingnan nga Ali. Ha? Kaya Ate Cheng, iwan na niyo ako. Drama mo naman si Ate Cheng lang. Aalis. Malamig po. Nalalasing ako sa iyong ganda.
lang. Pwede na nga ata magsarado. Pwede na ba? Pwede na ba magsarado tayo? Ha? Pwede na ba tayo magsarado? Mamaya. Mamaya ba? Yung ano pa, pasko pa. Pahinga na kayo, aalis pa kayo. Ay, ginati Totoy. Ha? Pinapahinga na tayo ni Kuya Benji. Pinapahinga na tayo ni Kuya Benji. Ano Kuya Benji, maya-maya po. Hinihintay ka pa yung ano? Hinihintay na lang po yung bote po. Maya-maya mag-outa rin po kami. Pag nakuha na po namin yung bote po, konting-konti na lang po. Maubos na nila yun. Rapapapapam-pam, dako iyang isigan sa halo. Rapapapam-pam, rapapapapam-pam. Ma, ngayon to. Hirap na maghanap ng Diyos. Hindi na lang. Ang hirap maghanap ng Diyos. Sarap yung kantuan. Pagkapabaydan na. May nanalo na si Manny Jason. Bukas, back to normal na. Maghihintay na lang tayo ng ano, sa December. Baka alis na yun eh. Back to normal na. Tapos, may mga okasyon pa rin na magaganap dito. Kasi yung barangay may Christmas party. Tapos, pagkatapusan ng December, siguro 20, ay hindi, 29, yung pinsan namin. Halos kami magpipinsan, pero pinakang siya talaga yung nag-ano, may parang nag-gift giving pag 29. Yung mga bata dito, lahat yan, nasa court, tapos binibigyan ng mga toys, tsinelas, mga papagames, tapos nagpapakain ng ano, sopas kaya ano, lugaw. Every year.
nag-gift giving. Lahat ng bata dito sa barangay namin, kahit taga-ibang lugar, may dumadayo din. Kasi dati kasi lang, konting mga chichirya lang yung binibigay, yung mga candy-candy. Tapos nag-improve halos yung December nung last year, may chinelas na, may mga magaganda rin toys, ay wala pang bang, mga pala. Basta mga laruan, bata, chinelas, ganyan. Tapos may sopas, tuwan-tuwa na sila. May pa-games din. May parabot din. Kaya yun din yung iniisip ko ngayong December. Kasi tumutulong lang ako sana makapagbigay ako. Kaya yun, nagsisikap talaga akong Ayun ito, nagpapuyat-puyat. Kasi isa din yan sa inaano ko sarado? Ay, wait lang po. Magsasarado na ako. Nasarado na ako, bali, para pumasok na tong dalawa. Para makatulog na rin tong isa. Ako na lang mag-iantay nung bote. Sige, tuloy mo yun. Support ako dyan. Try nyo. Ano ba yun yung ano ba yun? Nanak last year na December. Ha? May gift giving. Ano tayo kayo nun? Diba din lang yun? Kung nagano kami nagpasakit sa Kalimutan ko eh. Christmas yun Ano pa kayo? Ano mag-aantay nung Ingat kayo pagluwas. Thank you, Kuya Roque. Sige, pahinga na kayo. Ingat kayo sa biyahe mamaya. Ilang days kayo. Thank you, Kuya Bern. Thank you, Kuya Roque. Ilang days sa Manila. Siguro, kasi, ay wait lang po. Ang ginagawa kasi namin, Kuya Benji, ganito po Di ba po, 29, sasakay kami. Dadating kami doon, 30. Tapos, sa Uno, di ba, 29, 30, dadating kami. Matutulog, kinabukasan, 1 na. Diretso po ay sa PGH
kami. Kasi 11 pa naman po yung check-up ko, pero pupunta kami dun siguro mga 6 or 7 para nakauna na din yung card ko. Nakapila na dun. Tapos, pagkatapos ng check-up, paghapon, Kuya Benji, sakay na naman kami, pauwi. Ganun po yung ginagawa ko parate. Pagkatapos ng check-up, uuwi muna ako dun sa bahay ng kapatid ko para ayusin yung gamit. Kasi nagdadala din ako ng mga ilang damit din kasi yung nakaraan dun sa medyo mainit sa Manila kaya nakaka2,000 eh. Para hindi na po maglaba. Tapos yun, kinahapon, sakay ulit ng bus. Sino model lang Century muna. Ano to Kuya Benji eh? Koreano ata to eh. Parang nakikita ko siya sa si Park Seo-joon. Ayan o. Parang sikat to sa Korea eh. Koreano. Kamukha mo nga yung kay Benji o, singkit din. Isda. Eto, bibihira kasing mag-ano yung anak ko yan. Gustong gusto niya yan, Century. Pero once a month lang, o minsan nga once a 2 months, magpilata. Tawa tuloy si Kuya Benji. Isda nga. Madali ang luto lang ko eh. Parang gusto ko nga ito na lang baunin ko. O diba, guwapong isda. Labi kayo na ito, Kuya Benji talaga. Ayan. Singkit din yan eh. Paano ba ito na-focus? Grabe lumala yung mga sumpa ko sa mukha ko. Ilang araw ba naman puyat? Dumami ang sumpa. Ate Elda, hello! Hello po. Magandang gabi. Nagsarado na din po kami ng tindahan. Sarado na ako. Para makatulog na rin yung anak ko. Manda rin siya. Ako na lang magantay ng yung mga dipote na Buti na lang ng isang case lang. one day, one day, one day, one day, one day. Alas 5 na. Alas 5 na. 4:54 po. Opo, mag-alas 5 na po. No way! Ayan! Siguro po Ate Elda, pasensya na Ate mag-out Elda. na po kami. Kasi Okay na alas, po ba? Para makatulog na. Kasi babiyahe na kat mamaya. Para makapahinga kahit ilang oras makatulog. maglalaba pa kami bukas. Oo. Opo, salamat po. Nakapaglaba. Salamat. Ingat din po kayo. Ingat din po kayo lahat. Ate Elda, pasensya na po. God bless po sa inyong lahat. Sakto, ba't na yung Battery cellphone low. niyo? Yan. Out na tayo. Kuya Bern, Kuya Benji, Opo. Salamat Kuya po. Roque, Ingat tayo parehas. Ate Cheng, Kuya Jagger, Ate Ching. Kuya Jaime, Kuya Jagger. ay Kuya Jesus. Kuya Rocky. Thank you so Kuya much Jagger. po sa magandang Kuya kwentuhan. Benji. Kuya Ruel Juliano, Kuya James Q, Kuya Boy. tapos si Ella. Kuya Ruben, Kuya Ruben. Ma'am Maria J, I miss you na po. Yan siguro okay na. Sa 6 viewers natin na nakatuning ngayon. Thank you Sa so much viewers, po. babay na muna. I love you all. Thank you sa nagpakulay, Ate Cheng, Bye-bye. Kuya Bern. Thank you, Kuya Jagger, thank you.
Kuya Jagger, thank you so much po. Bye! See you on the next